ILongga AKo. Nakabilog. Dugi na kapoy ka na eh. Tudong! Chirp! Price. Ini na, wala magambal daw, Pio. Che? Ang hilina. Hindi ko na eh. 120 ito nga. Ay, gawa. Damo. Namit ko. Butong. Oo. Bagoan ni siya ta. Bago na ka. Tagpila. Tag 150 ang kilo ba? Ang ine. Lamanay. Tem. Tagpila ni siya yo. Ano no? Ano no? Ano ka eh? Salad ka na? Hindi ah. Isa pa ka lang. Ha? Ano namin, mano ibutangan mo sa gatas. Sa ano makuha ka hindi? Or 100. Okay lang man ako. Hindi na lang. Hindi man. Kamahal. Sana all. 20. Pila? Uwi na tayo. Di tagos ko. Ako man. Gusto ko yung laban ng kanta. Anak ko kan kasi wala ka pito. No, iya, anak ko. Hawak kamay. Teka ta. Makaon ka? Makaon ka, Nay? Wala ka ginahay po? Doon ka maprinda. Dire ka kalayo-layo. Dikto lang yung Sumaylan. Pakanoon, taka. Nanay, kapag guyod.
Ano yun mo? Ito yung kitchen ay. O, dikto lang ka. Ito ano yun? Mabaka ako nagla. Maringge. Alin na yun, namit niyo. Maringge lang. Kaya ano lang, inilang ah. Namit to? Tagpila niya. Piso kada nay. Piso. Hindi na? Ano? Arautan no? Ah? Wala namin. Din ko ganit. Tidig to, tapos masakay na lang ito dahil sa ano ka, wala ka mag-tipirin. Pakano ko ni sa anay, no? Few moments later. Balik ko naman sa ako.